Bonus para sa mga bakunadong manggagawa, maaari umano ipatupad ng mga kumpanya ayon sa DOLE. Naritong report. Isang Christmas bonus sa inaabangan ng mga empleyado tuwing Pasko. Malaking bagay raw ang bonus para may pandagdag gastos sa ihahain na Noche Buena at Medianoche. Because of this pandemic, naintindihan din namin yung employer namin na baka yung Christmas bonus medyo mabawasan ng konti. Pero ayon sa Department of Labor and Employment o DOLE, ang pagbibigay ng bonus at iba pang insentibo nakadepende sa desisyon ng employer o kumpanya. Dagdag pa ng DOLE, wala ring kaso kung ang pagbibigyan lamang ng bonus ay mga manggagawa na bakunado kontra COVID-19. That is not mandatory. What is mandatory is the 13th month pay or the 14th month pay. Yung bonus, that is a prerogative of the management kung magbibigay o hindi. So kung maglalagay siya ng conditions na as to who will receive their bonus, that is their prerogative. Di naman yata makatarungan yan. Kasi nga, di naman mandatory yung kung ayaw ng tao na magpabakuna, hindi naman natin mapipilit, di ba? Kung magbigay sila, di salamat. Kung wala naman, okay lang. Nasa kanila naman yun eh. Bagamat marami umano ang nais magpabakuna, nakadepende pa rin umano ito sa supply ng COVID-19 vaccine. Kasama si Jing Dakanay, Joan Punsoy, Balitang Miyanan.